Ako ng sampal sa kanila, tinutukan ako ng barel. Mas pinainit. Nag-borrow po ako sa kanya ng money. Tapos instead po nabayaran ko siya, sabi niya, dadagdagan ko na lang pero pumayag ka na makipaglaro sa akin. At mas pag-uusapan. Nagkaroon po ako ng HIV nang dahil sa kanya. Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Magandang hapon, kabisyo. Kasama mo ang Basa Princess, DJ Rakitera. And ito po ang programang hindi ka huhusgahan bagkus ikaw ay pakikinggan. Ang programa sa radyo na nagpo-promote ng we listen and we don't judge culture. Ito po ang Top Secrets. At sa pagkakataong ito, meron na tayong top secret sharer na nasa kabilang linya. I-welcome na natin siya ngayong hapong ito. Magandang hapon! Good afternoon po, ma'am. Ano pong pwede naming itawag sa iyo? Penduko po. Penduko, o diba? Bagong bago. Penduko, ilang taong ka na? 22 years old po. 22 years old. Sang lupalop ka naman galing, Penduko? Dasmariñas, Cavite po. Dasmariñas, Cavite. Alright, di na ako magpapaligoy-ligoy pa dito. Penduko, 22 years old from Dasmariñas, Cavite. Ano ang top secret mo? Kami po ng ex-girlfriend ko and nakikipagkita po siya sa akin. And right after ko po ihalid. Akala ko po umuwi na siya. Pero may pinupuntahan pa po pala siyang ibang 2 other guys. And 2 months na po pala niyang ginagawa yan. And wala po akong kaalam-alam na nangyayari na po pala yan. Tama ba ako ng pagkakarinig at pagkakaintindi? Ex-girlfriend mo na tong tinutukoy mo na ito? Yes po. Okay, so etong girl na ito, hinahatid mo, tapos akala mo diretso na siya uwi talaga. Yung pala, meron pa siyang kinikitang 2 other guys. 2 iba't ibang lalaki, tama? Yes po. And tingin ko po, more than pa po. Pero sa nakita ko po sa phone niya po, 2 other guys. At the same time po. All at the same time? Grabe naman siya. Kaya niya Yes. ba mag-teleport? Nagulat din po ako. Pero yun po eh. It is what it is. Oh my gosh. So paano mo nalaman na meron pang iba siyang kinikita? Sa phone lang ba? Or nahuli mo talaga? Talagang caught in the act? Nung una po, nakakaramdam po ako. Pero hindi ko po siya like inassume talaga kasi may tiwala naman po talaga ako since hindi ko po siya nakilala ng ganun. Pero one time po nasa Grab po kami. Nakita ko po may nag-pop doon sa notification. Mhm. Then medyo na po ako kasi tinago niya po bigla yung phone niya ganun. And tinanong ko if sino yun. Pero hindi niya po inaamin. And yun, nung nakita ko po siya sinundo sa tapat ng school niya nang nakamotor po. So dahil yan sa pakiramdam mo na may something na o dumaan ka lang talaga sa school nila? And hindi po, ako po dapat susundo nun pero nakita ko po bigla po sumakay sa ibang lalaki. Ano? Sumakay siya sa ibang lalaki? Bakit ano bang dala mo nun? Sa motor po. Sumakay po. Sumakay siya. Sa motor ng ibang lalaki. Baka naman rider lang niya yun. Hindi po. Wala yung helmet na nakalagay Wala po angkas, Yes ganon. po. Walang ganon. So, And- sure ka na ibang lalaki na yun, ganon. Yes po, kasi na umamin na rin naman po siya na
may other guys, na may third party. So, Ganun. kailan niya inamin to na, nakita kita. Ano ba, nagkaroon ba kayo ng confrontation? Nagkaroon ba ng sampalan? Kiskisan? Anong nangyari? Wala naman pong physicality, pero nag-usap na po kami and hindi po ako agad makamove on, pero yun po. Nahihirapan lang po talaga ako i-accept kasi hindi po talaga ganun ko siya nakilala. And hindi ko pa na-expect kasi Catholic school po kasi siya and hindi ko na-expect na may ganong two other guys na malalaman. Ganun. So, akala mo rooted siya doon sa faith niya, magiging faithful siya, Yes. magiging loyal siya sa'yo, tapos hindi mo ina-expect na biglang magloloko pala siya sa inyong relasyon. Gaano ba kayo katagal nitong girl na to? Almost a year po. Almost a year. Sino bang kamukha niyang artista para naman na maisip natin kung talaga may karapatan siyang maglande, ganon? Charot, wait not. Wala naman po. Wala, pero pretty siya. Yes po, pretty po siya. And kasi po nung kami pa, siya po yung nag-una nagdududa sa akin na may babae po ako. Pero parang ano lang po pala. In disguise, siya po pala yung ganun. Parang takot siya sa sarili niyang multo, ganon? Opo, parang ganun po. Bakit? Pogi ka ba? Ganun mo ba i-describe yung sarili mo? Kasi syempre, ang babae naman kapag feeling nila, yung jojowain nila, wala silang masyadong, alam mo yun, kakompetensya. Parang kiber lang eh. I can say naman po, good looking naman po. Since madami rin po sa akin nagre-reach out, pero hindi ko pa talaga pinapansin. Hindi kami naniniwala. Sino ka Opo, mukhang artista? totoo po. Charot lang. Sino ka mukhang artista? Wala po. Ano na lang, si Daniel. Daniel Padilla? Padilla? Yes. Daniel Matsunaga. Daniel. Ang lakas! Daniel Matsunaga! So, moreno ka. Moreno po, moreno. Moreno. Tapos may dimple din sa, sa mukha? Ewan ko lang kung saan mukha yung dimple ko eh. Wag na rin nating banggitin kung nasa ibaba yan. Charot with harot. So, ngayon hindi ka pa makamove on dito sa girl na ito? As of now po, medyo So, paano kayo hihirapan pa rin naghiwalay? po ako. Like, nag-usap kayo, nagkaroon ng confrontation, sino nagkipag-break sa inyo? Sino nag-initiate ng breakup? Nung una po, ayaw niya pa po. Pero, sinasabi niya po kasi na nagawa niya lang daw po yun kasi nakakaramdam daw po siya na ng bababae daw po ako. And, which is wala naman po talagang proof na ginawa ko po yung ganong gawain. Kaya, parang sinasabi niya lang po na valid yung ginawa niya na gano'n kahit wala naman po talagang katotohanan. So feeling niya, niloloko mo siya behind her back tapos gumanti lang siya sa iyo. Ganun yung sinasabi niya pero wala naman siyang ebidensya o matibay na ebidensya na talagang nagloko ka. Tama po. Kasi ang nagiging issue rin po kasi ng away namin is yung hindi po consistent makapag-update since student athlete po ako that time. Bakit? Bakit hindi ka nakakapag-update dahil may trainings kayo, ganun? Yes po. Oh. Nahihirapan po ako. Kasi gusto niya po like all day long parang sa kanya po umiikot yung araw ko ganun. And hindi naman po pwede. Since we need to mag-improve po as individuals kahit po nasa relationship. So ngayon, ano nang nararamdaman mo? Ngayon po, medyo nalulungkot po since parang nawalan po siya ng respect po, self-respect. And nalulungkot din po kasi akala ko po genuine talaga and pure yung intentions namin sa isa't isa pero hindi po pala. Well, nakakalungkot naman talaga yung ganong klaseng sitwasyon and yung pangyayari sa'yo na akala mo siya na yung the one, yung pala siya yung magluloko sa inyo, diba? Or
Yung akala mo faithful, loyal sa'yo. Pero yung pala, siya talaga yung niloloko ka behind your back, diba? Opo. Mm-mm. And madami rin po kasi ako nalaman na kinakalat niya na hindi ko daw po siya like tinitreat, ganun. Pero to be honest po, almost yung lahat ng allowance ko sa kanya ko po like tinutukan, ganun po. Kasi estudyante pa kayo pareho, tama? Yes po. Oh, so lahat ng allowance mo napupunta sa kanya tapos malaman-laman mo yung kwento niya sa ibang mga tao. Hindi mo siya nililibre, ganon? Opo, ganun po. Naku. Like siya lang po lang lalabas ng pera tuwing lalabas kami, ganun. And yun po. Baka kailangan niya ng mas matamis sa'yo. Alam mo kung anong tawag doon? Ano po? Sugar daddy. Siguro ako. Ready ka bang magpaka-sugar daddy? Kung babalik ka sa kanya, may willingness ka pa ba na bumalik sa kanya, magmakaawa sa kanya, hanggang niloko ka naman niya? Siguro hindi na po. Kasi gusto ko po babae na alam yung worth ko po as a person. Ayun. Buti alam mo, no, na talagang may halaga ka. Hindi porke naloko ka, ibig sabihin, pangit ka na, kapalit-palit ka. Minsan wala talaga sa iyo yung problema nandun sa taong nasa kanya na yung ginto, naghanap pa ng papag. Nasa king size bed na, humanap pa ng papag. Nasa ginto na, naghanap pa ng tanso. Ay, talaga nga naman. Anyway, may gusto ka pa bang sabihin? May mensahe ka ba para dito sa ex-girlfriend mo? Siguro po. Ay, wait lang. Ano bang tawagan ninyo dati? Ano ba yung dati namin tawagan? Nakalimutan ko na. Ay, Pero, kalimutan mo baby na, po yun. Talaga nilimot mo, Baby po yung tawagan. Baby. Kunwari kausap mo si baby. Anong parting words mo para sa kanya kung gusto mo magpaalam talaga ng tuluyan at kung gusto mo na talaga na makamove forward sa buhay mo? Go ahead. Baby, kung naririnig mo to, I hope na you're doing okay and sana hindi mo pabayaan yung ACADS and yung future self mo. Kasi nakita ko yung worth mo as my actually my wife na nun. Kasi I date to marry talaga. Pero yun, siguro hindi lang talaga para tayo sa isa't isa. And yan, sana mag-iingat ka and maging happy and strong yung next relationship mo. Yun lang. Okay. Yan po ang ating top secret sharer ngayong hapon na ito. Si Penduko, 22 years old from Dasmariñas, Cavite. Maraming salamat sa iyo, Penduko. Napatunayan mo na ang mga lalaking tulad mo ay merong respeto at pagmamahal sa kanyang sarili. At meron pa rin pala ng mga kagaya mo na nakikipag-date to marry. Ang taray, may allowance pa, diba? Tapos, nag-aaral pa, date to marry na agad. Ako, ang inisip ko lang yan, paano matatanggal yung kuto ko sa ulo ko. Charot Wedara. Thank you so much, Penduko. God bless you. At yan po, ang hapon nating pinagsaluhan ngayon, kabisyo. Sana masarap ka. Masarap ang naging pakikinig mo sa akin ngayong hapon na ito. At bukas ulit, magsama-sama tayo sa isa na namang panibagong pagsisiwalat ng sekreto ng ating kabisyo. Nakasama mo ang Basa Princess, DJ Rocky Tera. At ikay nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Metro's #1 Love Radio. Basic!